Papunta kaming Kulakling. Nagtanong kami kung nasaan talaga ang Kulakling Lupi, Camarines Sur, Bicol, Philippines. Nasa Kulakling na po kami. Yes, welcome. Welcome to me. Hi vlog, welcome to my guys. Hi, Ude. Mayroon naman po kami mission sa buhay. Yan. Buhay kontisero. Yan po ang mga sponsor ko. Mga sponsor ko po yan. Nagkapakawat pang basketball. Last 2 minutes na lang yata. So masunod po kami at yan. 2:00 daw ang roll call. Kaya First row, sa 1 point. yan magaganap ang Bardagula. Pipila pa na sinda. Baka kaguna po. Okay. Nagka-basketball pa kaya? Palima, wala. Yan, yung Sara, tumoy. Residents of Family Makalagdog here at Kulakling Lupi. Magkikipyesa po kami. Yes. Yan po ang doon niya. Nagpa-vlog kaya yan. Yan si Kagawa, nag-vlog pa niya. Makikipis po kami digdi sa pamilya, ano galing pamilya, Alforte. Thank you po. Sa Lupi, Kulakling Lupi, Camarines. 33 contestants para po sa Kulakling Amateur Sing Competition. Diyan sila dito sa Barangay Kulakling. Si Kagawad Mulu. Pag nakakanta na yung kasunod mo, prepare na lang na kayo para hindi tayo nalilito na. Okay. Pag nagkakantaan mo, mas susunod mo na Baanak ka. Hindi naman sasakit. Sunod-sunod na. Ano sila lang mo Po kami yung mga judges ay, alis na kami. Bye bye. Ay, ingat mo yan. See you again. Good luck, good luck. Good luck. Yung nakaprepare na po, please, mag-ira na. Bye bye. Number 6. Buddy, magdama na kami. At syempre, mamaya po, meron tayo Huli na. crew line. So, meron po yan, bibis po tayo kay Beth Edwards, from Peoples, and syempre yung mag-enjoy ka na. So, season 1 na kami nila, please, number 9. Nag-enjoy po kami kahit di kami ang pinili ng mga judges. Ganun talaga ang boy kontesero.